sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga momshies, popshies, at anakshis. Ito po muli si Momshi G at ngayong araw na to, meron akong kakaibang bisita na may pinaka-exotic na ganda. Siya nag-iisang ligawin, lingunin, at binabalik-balikan na miyembro ng Social Climber Squad. Let's all welcome Momshi D! Ms.D! Hi! Hello sa mga kamag-anak ko dyan. Kamag-anak ko dyan. Ang tari, nasa uuwi tayo. Why are you here? I'm here to visit with you and of course, to have a collaboration with you as well. Collaboration. Yes. Wow, fantastic word. Fantastic words. And why are you here? Yeah. Eto na nga. The reason why I am here is because we're going to give back to all the followers and to all the subscribers of Give our back. account. Yes, give back. Give. Yes. Okay, bigay. Yes, most especially to all my viewers and my subscribers in Momshi D. We will be having our game. Game! Okay, Yes. alam mo sa game na yan? English, Game ako. English please. You know, the game. I'm game. Your game. And speaking of that, nako kung ano nyo ba ba't kami English ng Englishan. Kasi nga, itong aming game ay tinatawag ko po, Don't English Me. Don't English me. Yes. In Tagalog, huwag mo akong English. Oo, hindi. Kasi, meron tayong mga English word na pahuhulaan sa'yo na kailangan mong i-translate into Tagalog. Oh my God, it's so difficult. You know, I am an intelligent person. Ah, so really? For me, I want the, easy question. Only the easy one. Hindi, ayan. Ganito lamang po yan, ha? Ang mechanics ng ating game, simple lang. May mechanics pa. Yes. We have mechanics. Yes, meron tayong 10 English word na pahuhulaan sa'yo. Tapos, kapag nakalima ka, pipili ako mula dun sa aking mga subscribers or mga nag-comment or nakapanood ng aking video ng dalawang mananalo ng load. Wow! Ayan. Through Or Gcash. Gcash. Or Gcash load or cash. Wow! Through load. May palakpakan natin. Napaka-generous. Thank you so much kasi alam ko bibigyan mo rin naman ako. Again din sa akin. Hindi, at syempre meron din, kapag nakasampu ka naman, kapag nakasampung correct answer ka, 5 ang kukunin nating mabibigyan natin ng Gcash load or cash mula sa Gcash. Wow! Mula sa mga magsasubscribe o magko-comment mula dito sa video na gagawin natin. Nako guys, comment na kayo. Alam mo bakit? Hindi mo talaga mahulaan niya. So, yan po. Simulan na natin ha. Kaya sa lahat ng ating mga viewers out there, good luck sa inyo. Hala, meron talagang ganyan. Yes. Kakapit pa ako. Kumapit ka kasi dito mahahasa yung galing mo sa pag-ibig. Oh, I know how to, Ano? I am palaban. I am A kind fighter. I'm a fighter. I'm kind of Gabriela Silangway na. Wow. Papunta na siya sa bayan. Yes. Oh, eto na. Simulan na natin ha. Kaya Oh good my luck. God, alam ko kaagad Good luck. yan. Wala pa. Ito Wala. naman. Okay, bigyan na kita ng clue. Basta ang category natin ay music. Music. Yes. I-English, matatalogin ko. Yes. Tatatalogin. Tatagalugin mo. Tatagalogin mo. Yes. Kaya sa lahat ng ating mga viewers dyan ha, keep on sharing this video with Ms.D. Alam ko kaagad. Meron ka lamang 3 chance na humula dun sa salita. Okay, So, pero walang parusa naman. Yes, wala tayong parusa. Mamimigay nga tayo sa kanila. Ha? Okay. So, kung maka-5, 2 ang mabibigyan ng Gcash load or cash through Gcash. Kapag naka-perfect siyang 10, 5 po ang pipiliin natin. Okay. So, good luck. Oh my God. Okay, eto na. Let's start with our first word. Every day, every night. Oras, everyday. Araw-araw, gabi-gabi. Yes! Alam ko. Okay, 1 point na. Ha? Next. Alam ko yan. One only. You're the only, one only. One only. One only. Ikaw. One only. Nag-iisang ikaw. One only. One only. Pangatlong wala mo na to ha. One only. Ako lang. Tama? Mali. Mali Ay, po. ano dapat?
Ang tamang sagot ay iisa pa lamang. One only, isa pa lamang. Beautiful girl. Beautiful lady. Magandang babae. Magandang dilag. Yeah! Magandang dilag. Saka 2 points na. 2 Magandang points. ako, magandang dalag. Ligawin kasi. Thank you, it's my pleasure. Next. Dance and follow. Dance, follow. Dance follow? Dancing, following. Dance follow? Dancing, following. Sumayaw sumunod? Yeah! Tama ba ako? Sumayaw sumunod. Oo. Okay, 3 points na. Naku, nakaka-nervous Dancing to. sumayaw sumunod. Oo nga, sumayaw sumunod. Okay, this one. Sa akin, Until here. bobo ka rin sa English eh. Until here only. Ha? Until here only. Nandito lang ako. Until here only. Until here only, nandito lang ako. Yung, huwag mo i-ano yun. Until here only. Until here. Until here only. Until. Ano ba Tagalog sa until? May until, may kuya, may Until yun! until. Kung ako iiwan mo, Pangalawa, mali. ano ba yan? Until here only. Until here only. Kung ako na lang sana. Oh. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Sabihin ko sana hanggang dito. Jaya. Jaya, yes. Timitingin sa akin. 3 points na. Okay. You'll be back again. Kung may babalik ko lang. Yan. You'll be back again. Bumalik ka na sa akin. Dalawa, last. Ano yun? Oh, no coaching! Ano yun? Ulit. Nakakatatlo na siya. You'll be back again. Last na yan. Alam po. Ano ba yun? You'll be back again? Oo. Ano pa yan? You'll be back again. Babalik ka rin. Mali. Babalik kang muli. Babalik ka muli. Babalik ka rin. You'll be back again. Bigyan din. Pareho lang din yun. Hindi. No, babalik ka rin. Ano yun, Gary B? Oo nga. Region 2 eh. Eto na. Ayan. Next word. Why you? Why is it you? Bakit ako? Sa Mahihiya. Ano niya? why is it you? Why is it me? Why is it you? Why is it you? Kung ako na lang sana. Why is it you? Bakit? Ano? Last night yun Why? Bakit ako pa? Why is it you? Bakit ba ikaw? Bakit ba ikaw? Oo, Jay. Kasi tanong mo, why is it you? Bakit ba ikaw? Bakit? Ano ba sinabi ko? Why is it you? Bakit Bakit ba ikaw? Bakit ba JR yun, di ba? Si Michael Pangilinan. Pangilinan. Bakit ba ikaw? Okay. Michael Jackson. Pang-anim. Ano? We're not meant to be. Hindi tayo pwede. Kala mo, bobo ako. 500 load dyan. Pang-apat na, pang-apat na. Ilan na ba tama ako? Apat na. Anim na ba tama? Okay, next word pang 7. Sometimes, I will love you. Huh? Sometimes, I will love you. Ano, sometimes I will love you? Sometimes I will love you. Tagalog. Tagalog, oh. Sometimes, minsan lang kitang iibigin. Sometimes, minsan. Ilan na? Five. 5. Okay, we May only lima na have tayo, 3 may words. lima na tayo. 3 words. Ay, 3. Hindi mo malalaro 10 pesos. 3 na lang. Okay.
I dream of loving you. Huh? I dream of loving you. I dream of loving I you. dream of loving I you. dream of loving you. I dream of loving you. Sa isip ko, yakap kita. Ay! Mali! Isa. Ah. No. I dream of loving you. Ano ba yun? I dream. Panaginip. I dream. Panaginip. I'm dreaming of you. Panaginip ko ikaw. Ay! Hindi. Last na lang. Ano ba yan? I dream of loving you. Panaginip. May isa. I dream of loving you. I dream of loving you. I dream of loving you. Iba talaga yung utak ni Ms.D. Pangarap ang ibigin ka. Tama. Tama! Hala, hindi ako Ilan na, ilan na? yun. 6. Ano yung Pangarap nangarap kong mo? ibigin ka. Oo. I dream. I dream of loving you. Oh my God, alam mo, hindi ako bobo. Yung dream na with ED. Okay, ito. Naku, mukhang kaya niya rin to. Castle Sun. Ha? Castle Sun. Castle. Castle yung buhangin. Ay, yan, akala mo Ayan na. Huwag ka kasi 7. 7. Huwag kasi mag-go 2 words doon. Why is it I love you? Bakit nga ba mahal kita? Ay, galing naman. So, out of 12 words, ang nakuha niya ay 8. 8. Ikaw 500 load. Ikaw 500 load. Yes, 100 load na kayo. So, we have 8 words na correct si Ms.D. So, sabi ko kanina, kapag nakalima, 2. So, pag nakasampu siya, 5 ang kukunin. Eh, since nakawalo siya, meron tayong 4 na kukunin! Ang aking winner! At kukunin at hindi na naman ibabalik. Ayan. Kaya congratulations, Ms.D. Ayan, thank you so much. Nakabawi ka, ha? Nakabawi ako. Oo. Tsaka isa pa, gano'n lang pala yun. Isipin mo lang pala yung mga Ano, words. sarap isipin. Oo. Ano Pero- feel? Nakaka-tense? Hindi, Nakaka-tense tsaka kasi. ang good thing kasi, music ano ka? Music lover kasi Oo, ako. tsaka mahilig ka sa mga mapagmahal. Oo, mahilig talaga ako. Talaga ako. Mahilig ako sa mga second chance. Ayan na nga. Ayan, thank you so much, guys. Maraming salamat mga momshies and popshies sa mga anakshis natin na nakikinood. Ayan. Pwede nyo rin itong gawing bonding ng inyong family and friends para na sa ganun maiwasan natin masyadong pagka-boring sa bahay. Totoo yan. Ayan. At together with Ms.D, ayan, you can follow her sa kanyang YouTube and Facebook account and Instagram na makikita nyo dito sa baba. Ayan, thank you so much, Althea. It's my pleasure. It's my pleasure talaga. Napaka Salamat. gandang laro kasi first time nakawalo ako. Out of 12 ba? Yes, out of 12. In Nakawalo ako ha, at saka pasa ako, at saka first time kong ginawa. First Okay. time ako nag-isip ng gano'n. Diyos ko, nakaka-tense. Nakaabangan nyo po yung, panoorin nyo rin yung isang vlog ni Ms.D. Punta kayo Iyo. sa kanyang account. Marami pang mga videos yan at marami kayong dapat pang abangan mula sa amin sa Social Climber Squad. Kaya maraming salamat. And so as gusto rin namin mag-thank you kay Jelay sa pag-assist sa amin. Yes, Jelay Mapua. Yan. Kasama po ang kanilang vlog ni Arian and Jelay TV. Yan, napakasarap ng vlog nila kasi maraming mga online silog, yan, vlog silog, itlog Ka-vlog. silog, lahat ng bilog-bilog, meron sila. Ay, Kaya maraming salamat. Althea. And good luck. Thank you so much. Maraming salamat guys. Thank you for Althea. watching.